Manja, yung kalki. Da, kabaan! Uy, wala sila sa gym. Pag-email sa ako kajut bay. Agay! Kaiming kay wala siya. Sapaan ko ato kung makita ko at magdula. Wow naman! Cellphone be. Ano cellphone be? Meanwhile, Axel! Oh! Alisa! Yaman. Tiga sa timong dada ko nga, ipalungag na kay panyato na ka. meanwhile, Sama ni si Dada. Agay! Sama ni si Dada, ba? Hindi na po ito siya ba? meanwhile, Agay! Nakuha lagi, nag-iutin lagi. Mapriso ka! Diyan anak, diin mo. Belum ada di mama. Nagdula pa ko na. Ikaw na nuag dito ko. Yan na. Yan na, kung nuag na kayo magdula sa kuha. Ikaw na nuag ka, kabalo naman ka. meanwhile, Bahala ka dyan. Di ko maglupan. Saban ko siya ka mama. Bahala ka dyan. Saban ka di mama. Kami. oh no, Yun, ingin pa. meanwhile, Agay! Push! Push! Yeah! Victory! Ang galing! Ang galing! Og, mi. Naglungag na ba ito si Axel? oh no, Naglungag na to. Pinahidas ako. meanwhile, Diyan nagulungan kayo ba? Dada? Wala, nag-edit to. Aman! Nandiyan, nagtago. Aman, tubi. meanwhile, Nagulungan ka dad? Wala pa. Axel na ako gisuko kanina. Kasi si Axel, ikaw may akong gisugo. Bata may palungag. Ako yung gibuhat na. Sabi, giwatin mo. Hindi mo lapog ka. Wala. Gulang nga niya na. Wala si Agay! Ang galing! Ang Axel ang galing! gisuko. Manja, yung kalki. Lungag pun. Da, kabaan! no, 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 no,